Apektado si Ronnie Ver sa napakataas na presyo ng langis. Ang kanyang kotse ang ginagamit niyang transportasyon sa araw-araw niyang pagpasok sa klase bilang isang estudyante. Lalo na po pag traffic po. Okay. Tapos na yun po, nagmahal na rin po yung gasolina po na yun. Kaya medyo nakakahirap po mag-adjust. Minsan po nag-alternative na po na vehicle like motor, ma'am. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, ang ilang motorista nag-shift na lang sa paggamit ng electric o e-vehicle. Ramdam din umano ng ilang car dealers sa probinsya ng La Union ang pagtaas ng demand ng e-vehicle, kasabay ng nararanasang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sa La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Baguio at Tuguegarao branch ng car company na ito, 200% ang itinaas ng kanilang sales sa electric vehicles dahil sa taas ng demand. Simula nang maramdaman ang oil price hike, imbes na gumamit ng langis, itinacharge ang mga e-vehicle para mapuno ang built-in battery para umandar. Sa Rosario, going to Baguio, we have also Bawang, we have San Fernando, Ilocos Sur, Ilocos Norte, and Tuguegarao. Actually, when it comes to electricity, kung titignan natin sa panahon ngayon, mas mababa kasi yung per kilowatts natin. So, we have also clients' testimony na ang nagagamit lang nila with the full electric vehicle is that 1,000 to 2,000 per month compared dun sa magagasolina natin. May hybrid o sasakyang pwede sa langis at dekuryente. Ilang sasakyan na rin ang solar-powered. Ginogrow lang natin na difficulty of most of the clients is the charging. Pero yun po, sinusolusyonan na ng ng AC Mobility partner with Ayala and also our C-Charge itself na nagtatayo na tayo ng mga charging station natin. Bukas naman ang mga mall para sa charging stations ng mga e-vehicle. Mas dumami rin umano ang mga customer na nagtutungo ngayon sa establishmento gamit ang kanilang e-vehicles. Joan Punsoy, Balitang, Solid North.